Isang balaking kagulat-gulat na balita ang pumulaga sa publiko matapos may bunyag ang mga nakakagimbal na plano ng General at Army laban sa Pangulo na si Bongbong Marcos. Ayon sa mga ulat, tila mas lumalala pa ang galit ng General sa Pangulo matapos mailantad ang kaninyang mga kabalbalan. Base sa mga impormasyon, bahagi ng plano ng Army ang pagtatangka na magpatalsik sa kasalukuyang administrasyon at magtayo ng sariling pamahalaan. Ipinapahayag din ng ilan na pinagkakatiwalang pinagkukunan ng mga bahagi ng militar na sumuporta sa kanyang mga plano. Sa kabila ng mga ito, marang pinabulaanan ng tagapagsalita ng Pangulo ang mga aligasyon at sinasabi na ito ay pawang kasimungalingan lamang na nais lamang maghasik ng pagkabahala sa publiko. Samantala patuloy ang imbisikasyon hinggil sa mga aligasyon laban sa general at sa pangulo habang ang publiko naman ay nag-aabang ng mga susunod na hakbang sa kasong ito. Walito well, nga ang balitang ating pagkakatotokan. Ngunit bago ang lahat siguraduhin mag-subscribe at hihit notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangong Pinas. Yeah. Nagpahayag na daw yung governor na si Enrico Aristotel Omentado hinggil sa nag-viral na resort. Okay? We already addressed the issue about the Captain's Peak Resort development at the Chocolate Hills area in Sagbayan, Bohol in September 2023. Okay? The Sangguniang Panlalawigan Committee on Environmental has conducted an investigation and submitted its report and recommendation as Uh, stewards of the province we cannot let this go on we have asked the N.R. and the pamb to change its policy to the point that any development within the chocolate hills area which is not consistent to bohol's unesco designation as a global geopark it should it should, should be disallowed we will elevate this to the secretary of dnr for the clear guidance of direction sabi nung kanilang governor sino by the way sino ang mag ang maglalakas loob okay na magdaganyan mag-oopen magbubungkal dyan o mag-ooperate ng ganyan kung wala nga silang kasabwat di ba mga palangga kung wala silang kasabwat oto breaking news pala ng Sunshine Radio ay Sunshine Media resolution of both houses number 7 o paano ka lang economic charter change lusot na sa ikalawang pagbasa sa kamara di ba Sinabi natin to, yan, charter change. Ilulusot ni Lisa to. Si Lisa na naman to, kaya babalik na naman tayo sa charter change na gusto nilang manatili sa pwesto. Kaya pag nanatili sila sa pwesto, hindi lang buhol, chocolate hills sa kanilang kalin Lahat ng treasure natin, kalin ang putang e ng putang inang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Lisa Marcos. Ni Lisa Araneta. Yan ang katotohanan dyan mga kababayan. Kaya hindi kayo dapat natutulog. Kaya mo ako hindi natutulog. O, na nakatulog na ako kanina. Dapat patulog na ako eh. Kaso na nabasa ko tong, ah, dito sa buhol issue na ito. Mga palangga. Jean Aker, Madam, is it true si Ahas dito ang pasimuno ng smug na sigaret? Eh, lahat ng smuggled nga sa kanya sa Bureau of Cushion dumadaan. Eh, sino pa nga ba? Mga palangga, kapag smuggling ang pag-uusapan, si Lisa lahat yan. Kahit ano pang smuggling yan, kahit kotse, kahit bigas, asukal, agriculture, whatever. Si Lisa lahat. Kasi nga, ang inupo niya sa Bureau of Customs ay smuggler. Okay? Ang inupo niya ay Bagman. Pinangalanan nga ni Lacson yan si uh, Rubio, Bienvenido Rubio. Kasabot ni Lisa. So kahit ano pang pumasok dyan sa Bureau of Customs na smuggled si Lisa at ang gobyernong ito ay binabasbasan o inatasang magnakaw ng magnakaw ang mga hayop na yan dahil si Lisa ang nakikinabang at nag sila kay Lisa Marcos. Buti tinanong mo yan. Para hindi nyo makalimutan. Kahit mapasigarilyo man, man pat pati whatever. Kapati nga mga mga postlit na mga prosti na pinapapasok dito sa Amerika sa Pilipinas, you know, at chinuchukchak din sa Pogo operation na mga kasabot ni Lisa, sila pa rin. Kasabot naman ang Bureau of Immigration. Sino taga-Bureau of Immigration? Sino may handle niyan? Si Remulia. Si? Tapos you talk about what? Nakapasa na breaking news from SMNI ang uh, ano, ang uh, tawag dito, yung uh, pagpasa sa second reading nitong charter change. So anong drama-drama diyan, -drama Senator Amy? So anong silbi ng hearing okay, na pinatawag yung mga kasabot ni Tambaloslos? Tapos nakalusot na pala sa second reading. Bakit ayaw pigilin yan? Yun yung sabi ko. Bakit ayaw pigilin? Kasi mas powerful si Lisa Ahas at lahat iba bribe niya. Lahat inuutosan na yan for them to stay in power. Kung papayagan ninyo, ulit-ulitin natin na magstay sila in power. Hindi lang po Chocolate Hills ang kali ni Lisa. Pati kayo bubunukin niya kayong lahat. Para sila mamayagpag. Kung hindi kayo kay kilos ngayon, sabi ko nga, tanggapin nyo na lang na third world country ng Pilipinas at wala ng pag-asa kung hindi kayo kilos Pero may pag-asa pa. Dahil kagabi, umaten si Inday Sara doon sa KOJC rally. Doon sa Not, not only KOJC, may mga Muslim leaders, may mga uh, Mindanaoan you know, ano tayo doon, tribe, di ba? So yun ay signalis. Ang message noon kahit hindi nagsalita si Inday sa stage, ang mensahe nun ay malinaw. Sinusuportahan niya ang panawagan ng bayan na hindi dapat tayo pagagapi, hindi tayo dapat pa sasakal, pagugurgur sa gobyerno ni Lisa Ahas Araneta Marcos at ni Kuting Jr. Sabi nga ni Inday dito, 14 hours ago, ang Black I know, nag-interview siya doon, di ba? In-interview siya ni MJ, okay, ng SMNI. Okay? Ngayon, mga palangga, ang sabi ni Sarah, lumaki ako sa politika kaya alam ko na ang black propaganda ay parte ng journey ng isang politician. Kasi tinanong siya yung mga propaganda not only sa kanya at uh, pati kay Pastor actually. Kaya siya nandun dahil isin, dinadawit si Inday na binigyan daw siya o nag, nagbigay daw si Pastor ng mga barel. Diba? You know that already sa kinaray-karay na fake na uh, witness ni virus. Ang sabi ni Inday, meron silang parang script kumbaga na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang korap abusado, taxil, murderer and warlord. So yung mga binabato kay Sara through pagdawit kay Pastor Keboloy na ito nga corrupt, abusado, taxil, murderer, warlord. Ito po ay si Lisa ito. O, oh, isang corrupt, si Lisa Marcos, 'yun ang nga na sa PCSO, 'di ba? Yung ngayon, na 20 times, 10 times na nanalo, yung vlog natin kanina, panoorin nyo na lang, hindi ko na uulitin. Abusado, yung ginagawa pang bababoy ni Lisa sa inyo. Pag-aabuso, pagpa-party nila sa Malacanang, pag -re renovate niya ng laperal ng, ng Goldenberg Mansion at ng kung ano-ano pa. Pagpupukpukan nila dyan, pagbika-bika nila dyan sa Malacanang, pagsisesyon nila, pag-uorgy nila lahat ng kadyutahan nila, yan ay pang-abuso. Oh, ano sabi ni Inday? Pinagbintangan siya ng taksil. Sino ba ang taksil? Si Sarah? O si Lisa? O si Kuting? Ano bang itinaksil ni Inday? Ano ba ang ginawa niya? Ibinabala ba kayo ni Inday para himukin kayo na makipagdigma sa China? Siya naghihimok sa si inyo para makipagdigma. Hindi ba si Kuting? Meron pa silang survey na inalabas na 7 out of 10 Filipinos adult. Okay? na willing makipagdigma at ipagtanggol ang bayan. Sabi ko nga, hindi natin kailangan makipagdigma. Hindi natin kailangan makipaggurguran. Imagine niyo ang inyong mga, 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 mga asawa nyo, mga sundalo o mga polis, ibabala ni Kuting sa kanyon. Buti sana kung siya ang manguna. Asama yung tatlo niyang anak mga baklitang datingan na walang alam sa Pilipinas kung di i-enjoy ang perks ng pagiging presidente ng Smartmatic si Kuting dahil sa what pakikisabwatan ni Lisa Ahas Araneta. See that? But sila kung silang pamilya ang unang ibala sa kanyon. Pakaso kayo, mga men and women in uniform. No, so, sabi ni Sarah dito, pinagbibili siyang taksil, murderer. Eh, tiga mo yan. Diba si ano? Sino bang naggurgur -gur kay uh, Percy Lapid? dahil si Percy Lapid ay nagsalita laban sa katiwalian ni Marcos Jr. noong 2022 pa lang. Siyang unang nagurgor. Hmm. Di ba? Pinagbibintangan si Sarang ginogorgor. Eh ako nga gustong ipagorgor ni Lisa. Kaya nga nareport ko siya sa FBI dahil nagbabayad siya ng manggogorgor sa akin. At doon pa sila nag-usap sa The Cork Bar and Restaurant sa BGC malapit ang opisina doon ni Michael Ma, nakasabot ng smuggler. Gusto niya akong ipagurgur. Gurgurer yan eh, di ba? Tapos kay Inday Binaba, to warlord. You talk, you talk about warlord? O, balik natin yung warlord issue. Okay, Bohol. Actually, itong issue sa Bohol na itong Chocolate Hills na potang O, na. O, warlord baka mo, Inday? Pinagbibinahan ka ng warlord? Hmm. Ito, yung pinalaya nila. Isa so, na yon. Balik natin to ha. Yung pinalaya nilang si Amit. Yung inarbor ni Robles. O Warlord. O yan. Nahuli ng Pampasarbog. Indian Filipino. Hinuli. Ayan. bonggam bongga. Ayan. Si Amit Chandiramani. Pero ang nangyari mga palangga ay pinalaya nila. Dahil tumawag si Melquiades Robles na kumakamkam ng pera nyo dyan sa PCSO, tumawag sa PNP at inarbor yung taong yan. Na wag saktan. ba? Diba? Bakit ka tatawag? Ba't hindi pwedeng saktan? Which is tama naman na talagang dapat hindi sinasaktan ang mga nauhuli kasi what? Bigyan ng due process. Pero dahil BFF ni Mel Robles, si Chandramani at napapakinabangan nila ni Lisa, kaya inarbor sa PNP na wag saktan, protektahan ang mga what? Warlord, polvoronic, ano pa? Si tapos binabato ni Lisa, okay, sa kanyang script nila ni Tambalosdos na si Sara Duterte ay isang yun nga, korap, abusado, taksil, durgurer, warlord. Sabi ni Inday, parang meron silang sinusundan na script na paninira nila. Pero sa hindi parang Inday, meron. Day, meron. Dahil si Lisa ay galit na galit sa iyo at inggit na inggit talaga sa yung hayop na yan kasi yung mukha niya corduroy. Ikaw naman, ang mukha mo, kutis mo porcelana. Eh ang kutas ni Lisa, masahol pa sa ahas. Okay? Ang katabalak niya ay ahas, hindi lang dry. Corduroy. Kaya naman, ibinabalik, yung yung itong mga ka description na ito na binabato kay Sarah, ito pa ay description sa Marcos Jr., at kay Lisa Ahas. Sabi ni Inday, okay, tuloy natin. Parang meron silang sinusundan na script na paninira. Pero sabi ko nga, party yan ang buhay ng isang politician. Nakita ko yan sa aking ama. Nakita ko yan sa buong bansa, sa mga politiko natin. So, hindi na siya nakapagtataka. Okay? Yan ang statement niya. Kaya daw siya nandoon sa SMNI. Sabi niya na kasi nakikiisa siya sa na, na, dinadanas na pang-aapi sa SMNI. Yun nga suppression of freedom of the press at suppression of express of opinion. Kalayaan na magpahayag. Kailangan na magkalayaan na magsalita. Ang sabi niya clearly it is a violation of the freedom of media. Nandito rin ako para suportahan si Pastor kasi nakikita natin na this is a trial by publicity paulit-ulit natin sinasabi yan. Tina-trial siya, yun, tina-trial lang nga dyan, convicted na nga sa social media dahil na si Lisa ay mayroong trolls. Si, Ma, si Tambaluslos ay nagbabayan ng mga trolls. Sila ni, uh, ni Saldico, lahat yung mga yan. Mga putang yan, merong troll farm. Para sirain. hindi lang si Sarah, lahat tayo, even kayo, na mga nagko-comment. Kaya sabi ko nga, don't engage. Huwag po kayo mag-engage sa troll. I-check nyo, pag walang follower, block nyo ka agad. So kung mayroon man lang nag-uupo sa inyo na medyo legit, na medyo kailangan yung paliwanagan, paliwanagan ninyo, express Pero kung walang follower at cartoon character o yung mga ninanakaw lang na picture, wag kayong mag-engage. Block nyo ka agad. Kasi mga tao yan ni Lisa at ni Tambaluslos. Sa mga susunod na araw, ipapakilala ko sa inyo yung mga binabayaran ni Lisa na mga troll farms. Mga kasabwat nila. Mayroon dumating sa atin na information the other day. Pero ayoko masira yung momentum natin dito sa uh, pinaglalaban ng uh, charter change o ng pagrarali ng KOJC at iba pa natin mga palangga. Hindi dapat tayo masira. Okay? Focus tayo sa ating issue sa PCSO, sa charter change na gusto nilang babuyin tayo, kung i integrate lang natin okay? yung mga issue na hindi gaano ka importante, well, actually importante lahat. Di ba Pero magtutok tayo sa smuggling na favorite ni Li, na business ni Lisa. Huwag po kayong lumayo. Kaya kahit magsisirang plaka ako dito, magpaulit-ulit tayo dito. Two years ko na sinasabi ang tungkol sa smuggling. Nagbunga po ang paulit-ulit na pagpapaalala ko sa inyo ng hinayupak na gobyernong ito ay sangkot sa lahat ng pambababoy sa inyo. And now, the Chocolate Hills issue na kailangan malaman ng bayan, yan dapat talaga ang iniimbestigahan, hindi ang private person na si Apollo Kiboloy, si pastor. Sabi ni Inday, uh, mga hearing daw na walang pinupuntahan, mga witnesses ko no, na nagkukubli kung sino yung kung ano ang kung ano yung tunay na identity nila at one-sided siya. Lahat atake, lahat paninira kay pastor. Good thing na sinabi ni Inday yon. Alam mo kung bakit? Abogado yan eh. At saka alam ni Inday, yung ginagawa sa kanya ni Lisa, nafe-feel niya yun on the ground. nadoon siya mismo. Alam ni Lisa na ang nasa, ah, ni Lisa, ni, Sara Sarah, na nasa likod nito si Ahas. Yun pa lang pagpag sa kanya at yung pagiging pororot na pakalat-kalat ni Lisa doon sa tarmak at pag-una-una niya doon sa pag-akyat niya sa ano. Kung di ba naman gaga, 'di ba? Hindi ganyan ang protocol, hindi siya dapat ang maunang umakyat in the first place. Dapat ang presidente dahil hindi siya binoto ng bayan. Ang protocol hindi inuunahan ang presidente doon sa pag-akyat sa eroplano. Pero dahil bangag at ang, ang ang, ang pakiramdam ni Lisa ay well, under desire si Kuting. Wala siyang pakialam sa protocol, wala siyang pakialam sa batas. Kaya nga na ko po tangay na eh. Umakyat doon na una-una, tama ba 'yon? Umakyat ang gaga. Dapat tumayo siya ng matino, antay niya yung asawa niya. Kung ayaw niya makipagkamay kay Inday Sara, tumayo siyang ganyan, antayin niya kuhain siya ng asawa niya. That's the protocol at yan yung proper way. Hindi yung tatalon-talon ka, pakalat-kalat doon si Lisa na parang purorot, parang et siya. Sabi nga na nag-comment, dumi. Isa siyang dugyot. Walang professionalism. Wala sa tamang katinuan. See that? Tama ba yun? Mauuna ka? Presidente ka ba? Well, acting president dahil nga si Kuting ay under desire at si Lisa ang nakipagsabuatan, nakipag nagtrabaho talaga para maiupo si Kuting. Said sa pangarap nilang president ano na yan, administrasyon na yan na tayong lahat. Si Lisa allergy kay Day Sara kasi gumagamit siya siya ng skin lotion <laughs> galing sa pusali. Kaya ugaling po sali, sabi ni Jo, ni Jose Carlon. Exactly mga palangga. Si Smugs pag makita mo sa tuwing kaharap niya si President Sara, parang igit, di mapa, parang iigit. <laughs> di mapakali sabi ni Alex Magsino. Exactly. Feeling New Yorker pero uncivilized ang ugali, sabi ni Jack Kao. Exactly. Rodita Bachman, hello Rebecca Ugata, amoy daing daw si Lisa. <laughs> amoy bulok. So anyway, mga kababayan, si Ah uh, kailangan nyo mag-speak up. Kailangan nyo pong makialam. Hindi tayo pwedeng tatahimik lang. Sabi nga, huwag pagagapi. Huwag tayo pa Kailangan dalabanan natin ang mga taksil. Lucita Reyes, feeling gear as, feeling gear as smugs. Mag-asawa ang sabi ni Debbie Debbie. Yan yung mga issue na yan, polboron, yung pag-imbangag ni Hindi po natin yan kakalimutan, ha? Paulit-ulit yung i-comment kausapin niyo yung mga anak niyo lalo na yung mga teenagers. Yung mga 18 up, wag naman yung 18 below kasi hindi pa sila pwedeng mag-participate dyan sa AL. ayo, yeah, I don't encourage yun na yung mga bata na yan nandiyan dyan. Yung mga adult, yung mga anak, kausapin nyo, himukin nyo sila. Ipaliwanag ninyo. Kung hindi sila masyado sa politika, then it's your duty. Na-explain ninyo, anak, ganito lang yan, i-validate mo. Anak, ito yung ginagawa ng, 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 pororot na first lady at nicotine then let them decide for themselves. You validate them kung naintindihan ba nila. Kasi ganun na kung ginagawa ko. Alam mo, yun ang ginagawa ko sa mga junakis ko. Kaya minsan, yung mga anak ko, syempre, hindi naman sila talaga updated sa politika. ba? Diba? Mama, ano ba yung issue ng ano ng ganito kunyari? So, yun explain ko. Oh, anak, ito yung ginawa. Tapos ko sila, do you think tatahimik lang ako? Tama ba yung ginawa nila? Tama ba na nagsalita ako, anak? So, mababalidate mo, hindi mo hindi ka lang mag impose ng mga bagay na, o oh, anak, dapat sumunod, dapat mag kayo without explaining them. You explain to your kids kung bakit ka nagsasalita, kung bakit ganito. Ako talaga pinag... Every time na nagbabiyahe kami, kahit bibili lang kami sa grocery, ang sabi ka sa akin, <laughs> na mga dyan gis ko, non mama, wala kang tigil. Yung bibig mo, kahit natutulog ka, nagsasalita. Hanggang ngayon ba naman, mama, break mo tayo. Sabi ko, no eto lang yung pagkakataon ko na ma-explain ko sa inyo habang magkasama tayo so i-explain ko ito ito yung ginagawa yung smuggling in explain ko pa ulit ulit hindi sila makapaniwala na isang smuggler na si Michael May in appoint ma ng special envoy ito i-play ko so naiintindihan nila yung laban ko pag ganyan po kayo ang approach nyo sa inyong mga kamag-anak kaibigan na hindi masyadong politically inclined explain them then let them decide wag nyo silang pilitin na dapat maniwala sila sa sa'yo. Kasi ito yung paniwala mo. Ilatag mo yung factual. Diba? Ilatag mo. O oh, ito, my friend. Over a cup of coffee. Pasensya ka na. Sabi mo, alam mo, hindi ka politika. But you know what? Alam nyo ba yung issue sa ganito? Pasimple lang na ganyan. Para to open, to stimulate their minds. Kasi, in the first place, para naman sa inyong lahat to eh. Para naman sa atin lahat, na mga Pilipino. So it's your duty. Para explain nyo sa kamag-anak nyo, sa lolo, no lola nyo, kaya sa telenovela ang panoorin, mga katsipan, kalandian na mga eklabush, okay lang yan minsan, pero kailangan makialam sila. Kasi parte tayo lahat ng gobyerno. Kinukuha nila ang pera ninyo. Kahit nga sabi ko sa'yo, kahit tambay ka, you're part of the government. Kaya ka naging tambay dahil tarantado o walang kwenta ang gobyerno. O kaya ka naging pulube kasi ninakawan ka ng opportunity ni Lisa Ahas o ninakawan ka ng mga o ng oportunidad ng mga tiwali sa gobyerno katulad dito sa Chocolate Hills na nakita na huling-huli na you know pinagbawalan na pero tuloy-tuloy pa rin. Ano ang reflection nito? Ano yung message na gusto kong iparating? Ang message na gusto kong iparating, na bulok ang sistema ng gobyerno na kahit bawal ay wala silang pakialam. Nilalapastangan nila ang batas, binabasos nila kasi maaring kasabwat ni Lisa, kakilala si Kuting, kakilala si Yulo, kakilala si Governor, si Senador, kung sino. Kaya lumalakas ang loob nila kasi walang pangil ang batas sa Pilipinas kasi binubutas ng mga hudas. Estas Barabas. See? Nagka-rhyme talaga. But anyway, it's so frustrating. 95% ng mga politisyan sa atin, pera-pera lang ang labanan. Walang pakialam sa taong bayan. Sabi ni Eric Fortune. Exactly. Mga palanggap. Miss Marlica, may schedule naman ang prayer rally ng laban ng mga bayan the first week of April. No date confirmed yet. I just watch SMNI, ang mga ibang mahalagang issues. Oh, yes, yes, yes. April po, magre-resume tayo. Please be part of it. Papunta na tayo sa finish line. April, May, June. Believe me, we will win in this, this fight. We have to be together. Stick together. Wala pong laban na hindi mapapanalunan kung sama-sama ang bayan. 'Di ba? Nagsama-sama tayo nabudol kay Kuting. Putang <laughs> 'Di ba? Boses ko din. Instrumental lang bunga nga ako. Naniwala kayo. 'Di ba? Hindi ko naman kayo pinilit. Nariniwala din ako kasi ang pangako sa atin ibabangon. Nagkamali ba tayo? Actually hindi tayo nagkamali. Sila ang nagkamali. Dahil sila ang nangbudol sa atin. Sila ang nagnakaw. Umasa tayo na gagawin ang pangako ni Marcos Jr. Pero yung mga pangako nila ay what? pangako lang pala. Ang intention pala ni Kuting, since na gusto niyang, ever since na nasa politika pala siya, ay para magnakaw sa kaban ng bayan. Lalo na sa presidency, talagang bubudulin pala talaga tayo. So nagkamali ba tayo? No. Dahil pinangakuan tayo ng bonggang-bongga eh. Ano ba yung mga pangako na yan, di ba? Doon mo i-gauge ang pagpili, di ba? nang iyong iboboto. The same thing, yung ibang mga candidate, presidential uh, candidates during that time in 2022, lahat sila may pangako. Manny Pacquiao may pangako, Isko, Nograles, Abel. Lahat sila may pangako, lahat sila nilalatag nila yung plataforma. So kung si Abel yung nanalo at hindi niya rin ginawa yung kanyang yung dapat, eh, di ba? Failure nila. Hindi natin failure. Kasi sila yung binigyan natin ng kapangyarihan eh, ng mandato para what sana maibangon ng Pilipinas. Eh, hindi si hindi naman ako nagnakaw, hindi ka naman nagnakaw. Ako ba ang nagta para budulin kayo? Hindi naman ako nagta-travel. Ako ba ang nakipagsabwatan kay Mark Anthony Sayarot? Hindi naman. Ako ba ang nag-appoint kay Michael Mann na sa kabilang smuggler siya, inappoint pa na special envoy to China at ayaw na siyang paatinin ni Kuting sa hearing at ni Lisa kasi madadamay o madadrag si Lisa dahil kasabwat niya si Michael Masa sa, sa smuggling. Kanina pinakita ko si Chandi Ramani. Ako ba? Tayo ba? Wala tayong kasalanan. Umasa lang tayo. Parang pag-ibig yan. <laughs> na pinangatunguan tayo ng jowa natin ng langit at lupa ang binigay sa atin impyerno. Kasalanan mo ba yon? Hindi. Umibig ka lang. ba? Diba? Kasalanan ng taong nangako sa'yo. ba diba? kasalanan naman Hindi, hindi natin kasalanan yung palangga. Dahil, you know, pagdating naman sa pag-ibig, kung ano yung nararamdaman natin. Kaya ngayon yun yung explanation ko kanina. Ano sabi dito? Okay. Kinumpara si Laila de Lima dati ang nangyari kay Kibuloy ngayon. Itibay e, ng ebidensya kay Laila, Laila de Lima dati, sabi ni Rex Ray. Ah, pinagkumpara nila. Ano ba ang wala namang drogang involvement si Key Pastor. Pero pwede nilang tamnan. Okay? ang Prayer Mountain. Kaya nga, sinabihan ko na lang yung mga members ni Pastor through my voice here. Pwede lang tamna ng kung ano-anong mga high-powered firearms. Ano si Dilima? Kitang-kita niyo naman. Ob well, bata na yan ni Lisa, si Dilima. Di ba? Isa yan sa expose ko sa inyo. Nung last year, nagagamitin niya si Dilima para makipagsabuatan sila ng Trillianes sa ICC. Nangyari na. Naging balita na ano pa ba ang gusto niyong you know ang hindi paniwalaan dito sa akin na sa balita na lahat. Ano pa ang ano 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 ano, ano kasi sige magstate kayo kung ano kasi ng ngalingan na inattend sa inyo ni Marlika. Ang sinasabi ko dito, especially yung experience ko, you know, yung iba yung mga personal eh, personal experience ko yon, sinishare ko sa inyo minsan nakakatawa kasi no. Kailangan natin enlighten natin ng mga you know, is ating mga sarili at just to share the experience. During my alindog years. So ngayon, Corazon Mayo, thank you. So itong government na ito, ano yan? Kanina yung rally. Yes, makialam po kayo. This is for your future. This is not for my future, actually. Seriously, mga kababayan. I could have keep my mouth shut, enjoy, tulad mo ngayon, it's 5.40 a.m. here in the States. Dapat patutulog na ako. kaso nabasa ko yung tungkol sa buhol. Sabi ko, putang ina talaga ito mga to. Diba? Eh may energy pa naman ako. Sige, let's talk about it. Kasi pag nawawala ako, nag-aalala kayo sa akin. Nakala nyo nag na ako. Kaya nga, I can't just shy away, go away somewhere. Okay? I have to speak up. Hanggang sa Manalo tayo. Ulitin ko. Ito nga nga bells ko at nga nga bells nyo ang makakatapos sa kababuyan ni Lisa Ahas Marcos. Lisa Araneta. Lahat ng kanyang mga, negos mga kasabwat na mga smuggler, mga polboroni. Tatapusin natin sila peacefully by using this. Bibig lang. Tandaan ninyo. Hindi natin kailangan gumurgur hindi natin kailangan masakta, manakit. Si Lisa may kakayahang manakit dahil mismo ang asawa niya sinasapak na ginodjombag niya. Pero hindi po yan papayagan ng ating mga PSG na matitino na mga PN, you know, military in, men and women in uniform na nakakakita, hindi nila papayagan na uutusan sila ni Lisa para gurgurin tayo. Kahit pa paano, mayroon, yun, mayroon pa natitira yan pagmamahal sa katotohanan sa bayan. Kaya huwag kayong matakot. Okay? Kung meron mang, kung utusan manilas ni ng ni Lisa na manggurgur o manakit, ito mga PSD, I think ang baril papunta sa kanya, hindi papunta sa bayan. This is your fair lady. Thank you palangga. Dito nga natin makikita mga kaibigan ang kawalang hiyaan nga na ginagawa ni Kuting ng Norte sa bansang Pilipinas na ito. Kaya naman dapat talagang panatiliin na